Hey guys, Ken here and welcome back. Today's video is going to be super fun because as you can tell sa title, ang gagawin ko is ipapakita ko sa inyo yung complete swatches ng Maybelline Superstay Matte Ink Coffee Edition. Ever since nakita ko to sa Instagram account ng Maybelline, talagang gusto ko na siyang subukan kasi ang gaganda ng shades and sobrang love ko yung formula nito kaya I'm so happy na eto na nga. Nasa Philippines na siya and finally masusubukan na natin. Kasi diba tingnan nyo, packaging pa lang, sobrang promising na. Tapos when you look at the component, yung mga shades maganda din kasi may light and dark, bagay sa kahit anong skin tone. Before we continue, of course, kung bago kayo sa channel ko, if you haven't already, make sure to click the subscribe and bell button para ma-notify kayo kapag may bago akong videos. You can also follow me sa mga social media accounts ko if you want to stay updated, and as always, lahat ng information na kailangan nyo will be listed sa description box below. And that's it guys. So if you want to see yung complete swatches ng Maybelline Superstay Matte Ink Coffee Edition, just keep on watching. Maybelline's Superstay Matte Ink retails for 299 pesos each. They have total of 5 shades and each tube contains 5 ml. Check nyo na lang din sa description box yung link kasi iwan ko doon so that if you're planning to purchase, mabilis kayo mapupunta sa page ng Maybelline. Packaging of the lipstick looks like this, and for me, sobrang gusto ko siya kasi it's coffee-inspired, sobrang pleasant sa eyes, and ang sarap i-display sa vanity. Aside sa packaging and shades, isa pa sa nilulook forward ko dito is yung maamoy siya kasi amoy coffee daw to. And ayun guys, sa video na to, alamin natin kung tama ba ang chismis na amoy kape siya. Oo nga guys, amoy coffee siya, it smells good. Kung mahilig kayo sa coffee, I'm very sure magugustuhan nyo to. By the way guys, ganito nga pala yung itsura ng kanyang doe foot applicator. Same lang siya sa mga existing na Superstay Matte Ink. I actually like this applicator kasi you don't need to redip dahil meron siyang butas sa center kaya kahit one dip lang, kaya nang makover yung buong lips. Hindi ako makaget over sa scent niya guys, tsaka sa packaging, super nice, I love it. Yung classic shade kasi diba, amoy vanilla siya, it's very sweet, but this one, talagang amoy coffee. First color na susubukan natin sa video na to is called Chai Genius. And ito yung lightest shade sa 5 colors that we have. This is how the shade Chai Genius. Sabi ko dapat Chai Latte, pero hindi pala. But anyway, ayun nga. This is how the shade Chai Genius looks like on the lips. And for me, I like this one. Kasi at first, akala ko, especially sa packaging, parang sobrang orange niya and maputla. But once you apply it sa lips, it's nice. I'm obsessed with the color and I can see myself wearing this one kasi hindi siya yung klase ng brown na parang muddy and alam niyo yun, hindi pleasant. Pigmentation is really nice, same sa existing Superstay Matte Ink. Very pigmented. And yung sa akin guys, one dip lang, na-cover ko na yung buong lips ko. Ang ganda niya guys! I like this color! Next color na susubukan natin sa video na to is this one, and yung tawag sa kanya is a 260 Hazelnut Hypnotizer. So eto namang isang to, feeling ko parang deeper version siya nung first color na sinubukan natin. Ang bango talaga guys, hindi ako makaget over sa scent niya. Ang sarap amoy-amoyin. Ganito naman si Hazelnut Hypnotizer and feeling ko naman, alam nyo na, and kitang-kita naman siguro sa itsura ko, that I love this one. You need to get your hands on this color guys. I swear, magugustuhan nyo siya kasi ang perfect ng kulay. Very MLBB siya. Sa lahat ng Superstay Matte Ink na nasubukan ko, this is probably my most favorite guys kasi ang ganda niya. Formula-wise, I don't have anything negative or bad to say kasi talagang consistent si Superstay Matte Ink. Very pigmented and opaque. It's not streaky. Ganda nito, parang nakakapanghinayang burahin kasi ang perfect. Ganda ng kulay. Third color na susubukan natin sa video na to is called 265 Caramel Collector. Amoy muna bago try kasi ang bango talaga. Caramel Collector looks like this, and for me, this color is just okay. And alam niyo naman na siguro, di ba, na hindi talaga ako big fan ng mga sobrang orange na lipstick color. In terms of formula, hands down, sobrang nice kasi even though medyo dark na yung kulay nito, hindi siya patchy. Kasi di ba, ayun yung isa sa mga problema kapag ka medyo nagiging deep na yung kulay ng lipstick. May tendency na maging patchy, but this one, you don't need to worry kasi talagang ang ganda ng itsura niya sa lips. So yeah, overall for me, this one is just okay. But still, formula-wise talaga, wala akong masabing negative. This time, ang subukan naman nating shade is 270 Coco Connoisseur. Hindi ko alam kung tama yung pag-pronounce ko, but ilalagay ko na lang sa screen yung pangalan. And ganito yung color niya, parang medyo reddish-brown.
Ganito naman si Coco Connoisseur. Hindi ko pa rin alam kung paano. Basta, si shade 270. Ganito yung itsura niya sa lips and super nice niya guys. Kasi diba, sobrang bold nung kulay. It's very sexy and ang classy. Magandang gamitin din to guys kapag gusto niyo mag-ombre lips. Lalagyan niyo lang sa inner part tapos i-blend niyo using fingers. Sobrang nice nito. This one as well, impressive yung pigmentation niya and opacity sa lips kasi kahit one dip lang, hindi siya patchy. Ang nice nito guys, sobrang bet ko yung color. So yeah, overall for me, etong shade 270, I like it. And kung mahilig kayo sa mga dark shade ng lipstick, I'm very sure magugustuhan nyo to. Final color na susubukan natin sa video na to is yung darkest sa collection. And yung tawag sa kanya is 275 Mocha Inventor. This one sa packaging pa lang, very promising na. Kaya excited na akong subukan kasi feeling ko perfect siyang match sa eye makeup ko today. And tama nga yung hinala ko guys, this one is so good. Again, this one is called Mocha Inventor and super love ko yung shade niya guys. Kasi diba sobrang dramatic, sobrang bold, yet hindi siya intimidating or nakakatakot suotin. Dito sa shade na to medyo kinabahan ako kasi at first akala ko magiging patchy siya. But I was wrong kasi hindi. Sobrang ganda ng ano niya, opacity sa lips. And bihirang mangyari yon kasi usually kapag mga ganitong klaseng shades, 2 to 3 layers para maging pantay talaga yung kulay niya. Pero dito nga sa shade na to, one dip lang pero ang perfect na. Ang ganda niya na. Okay guys, so ayun na yung complete swatches ng bagong Maybelline Superstay Matte Ink Coffee Edition. But before we proceed sa final verdict, gusto ko munang itry yung dalawang shades para gawin yung ombre lips. Wala lang, bigla ko lang siya naisip and sabi ko since ginagawan ko naman na siya ng video, edi isama ko na diba and itest kung tama nga ba na pwede siya. So first color na ilalagay ko all over my lips is yung shade na 260 Hazelnut Hypnotizer. Ito yung second shade na sinubukan natin, yung very MLBB. And ang gagawin ko is, ayan. Actually, ito pa lang ang ganda na kapag ka-faded. I swear, hindi nyo siya pagsisisihan kasi ang ganda talaga. Diba? Ang fresh lang ng pagka-peach niya. Take note ha, isang kulay pa lang yan, pero ang perfect na. Para gawing dark yung inner part ng ating lips, ang gagamitin kong shade is 270 Coco Connoisseur kasi feeling ko perfect silang pag-combinen. And again, this one, ifo-focus lang natin siya sa inner part, like that. Guys, oh my God, ang perfect! Tsaka ang bilis niyang gawin, sobrang effortless. Pinrest ko lang yung lips ko and ayan na. Na-achieve ko na yung ombre lips. Ayusin ko lang ng konti yung blending, especially sa inner part so that you can see kung ano talaga yung full effect niya sa lips. Pero grabe guys, this is so good. Diba? Oh my God. Buti na lang naisip kong ipag-combine and gawing ombre lips because I love it. New fave. Tinapos na po ng Coffee Edition ang laban. I'm so happy that I tried combining the two shades and ginawa siyang ombre kasi ang ganda ng effect. Sobrang soft, perfect for everyday, and ang lakas maka-Korean. This time, mag-proceed na tayo sa final verdict and mag-start tayo sa pigmentation. Kitang-kita nyo naman sa video na pigmentation-wise, there's nothing wrong sa product as in super consistent. Lahat ng shades na sinubukan ko are very pigmented. Sa formula naman, same sa existing Superstay Matte Ink, it's very comfortable on the lips. And even though matte yung kanyang finish, it doesn't feel drying. Color selection is really nice as well because you have light and dark colors. May pang maputi, may pang morena, may pang day, and may pang night. Sa lahat ng Maybelline Superstay Matte Ink collection na nasubukan ko, for me, ito yung pinaka-favorite ko kasi talagang walang tapon. As in, ang ganda. And yung amoy nga kasi diba, amoy coffee siya. Ang bango niya guys. You need to get your hands on this. Kasi maganda yung kulay, maganda yung scent, maganda yung packaging. Another thing that I really like dito sa Superstay Matte Ink is yung formula niya kasi it doesn't transfer. Like dito guys, iinom ako. And as you can see, oh, hopefully makita nyo ha. Diba? Walang transfer. Ayan, oh diba? Wala siyang transfer. Kaya naman kung naghahanap kayo ng lipstick na perfect, especially ngayon na kailangang may mask, eto na yun guys, Maybelline Superstay Matte Ink na yung sagot sa problema nyo. Also guys, meron nga pala tayong giveaway with Maybelline. So if you want to join, just check the description box kasi lahat ng information and details about the giveaway ilalagay ko po sa description box. So please make sure to check it out. Again, Maybelline's Superstay Matte Ink Coffee Edition retails for 299 pesos each.
Available na siya sa Lazada, so make sure to check the description box kasi ililink ko sila doon. I really hope na nag-enjoy kayo sa video natin today and sana din yung swatches ko dito sa coffee edition ng Superstay Matte Ink makatulong para makapag-decide kayo kung alin ba sa mga shades na meron sila yung bibilhin nyo. If you enjoyed watching, of course, make sure to give this video a thumbs up and subscribe to my channel if you haven't already. Thank you guys so much for watching. I love you all so much. Stay safe and I hope to see all of you again on my next one.